Hi guys! Sa videong ito ay malalaman mo on how to send money from Gcash to Maya. Ang dali lang guys, just follow this step-by-step tutorial. Alright, let's start after this intro. Open ko muna ang aking Maya account. As you can see, zero balance pa siya. Now, open your Gcash app and make sure na may sapat na balance ka para makapag-send ng money. Kapag nandito ka na sa iyong Gcash home screen, ay pindutin ang transfer. Then tap local. Now ay mag-scroll down ka, hanapin at i-click ang view all. Scroll down ulit at hanapin ang Maya. Dalawang Maya options ang makikita mo, Maya Bank or Maya Philippines / Maya Wallet. Ang iselect mo ay itong Maya Philippines Incorporated / Maya Wallet. Next is fill out the details. Ilagay kung magkano ang isisend or ipapadala mo. For example, ang isisend ko is 50 pesos. Ilagay ang name ng Maya account holder. Make sure na ito yung naka-register na name niya sa Maya. Ilagay ang account number or mobile number ng receiver. Sa email naman ay automatic nang nakalagay ang email address ko, pero just in case hindi automatic sa'yo, mas okay kung maglagay ka ng email address para sa transaction receipt. Take note guys na may 15 pesos fee ang i-charge per transaction. Now, i-review ang mga detalye, siguraduhin na tama ang lahat ng information, lalo na ang account number or mobile number. After that, ay i-click mo na ang send money. As you can see, 50 pesos ang na-transfer ko plus 15 pesos transaction fee, so a total of 65 pesos. Kapag tama na ang lahat, i-check mo ang I confirm that the details are correct at pindutin mo na ang pay button. Then, magsisend si Gcash sa'yo ng 6-digit authentication code sa iyong mobile number. Enter mo dito, then i-click mo na ang submit. Hintayin ang confirmation message mula sa Gcash. Now, ito na lang ang remaining Gcash balance ko. Para makita ang transaction history, pwede mong i-click ang inbox. Ayan, ito na. So, punta ako sa aking Maya account to see if na-send or na-transfer na ba ang money. Alright! Send money successful! So, ganyan lang kadali guys ang pag-send ng money from Gcash to Maya. If you learned from this video, don't forget to hit like and subscribe now. If you want to learn more about Gcash and Maya, ay itap lamang ang mga video na nasa screen. Alright, thanks for watching. God bless, and always remember, live, learn, inspire, value, and enjoy life.